Ayan si Idol, oh. Shout out Idol. Idol, anong laro kami? Musta na laro kami mga laro? May maganda performance. Maganda performance Idol. Sabi ko lang hanggang start na lang. Hanggang start na lang daw. si Hindi ngayon. Pagod na. Oo. Hindi ngayon pagod na, magpapalit pa ng gulong. Kita mo, flat ko sa sasakyan.